Maray na buhay with Kuya Noy! Mas magiging maugma ang sa indong bulan ng Mayo kung sa indong makaibahan ang sa indong favorite Sabado morning barkada, ang MBN. As in, syempre, dahil kita mo kumpleto ang satuyang kabarkada kung dai man makaibahan ang satuyang mga MBN hosts na si Miss Iris Oresca, Miss Alex Urino, and syempre si Miss Reynalyn Praferosa. Good morning! Good morning sa indo po, Gabos! Good morning! Happy weekend man sa satuyang mga netizens na nagdadalan sa Facebook and YouTube channel ni Kuya Noy. And of course, shout out sa satuyang mga avid listeners sa radyo. We are also aired simultaneously via 95.1 DWIZ FM, 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM, and 97.5 OK FM. Okay. Yes, thank you, Miss Rain. And syempre, sa kada episode, ang satuyang mga kadistrito, ang satuyang inspirasyon. Kaya man, this episode is extra special. This is our 13th episode! Yehey! Wow, Alex! Talagang kaabang-abang man talaga ang episode tangon niyan. Tama. Daita ni maabot ang episode 13 kung mayo ang satuyang mga ka-MBN, syempre. Kaya shout out sa satuyang mga solid viewers sa Kamaligan, Kanakman, Bombon, Magaraw, Calabanga, and Pili, and syempre, Naga City. And speaking of viewers and listeners, babasahon taang sa indang mga greetings live sa satuyang programa. Aram ko na pig-aabangan nindo ning basahon may kaya ini na po ang sa indang mga greetings. Let's start! With Alright! Si Mr. Peter Leonor. Yan, sabi niya, salamat, Noy, sa sigisan ng pagtabang sa mga nangangaipo. Mabuhay ka, Noy. God bless you. More and more. Wow. Grabe, Yes, more thank you and po. more. Thank you. Salamat po. And hali man, kay Maf Villanueva. Good morning po. Kahit late na po ako nanood, Kuya Noy. Okay lang po yan. Okay lang yan, Miss Maf. Good morning Maf. po. Good morning pa rin. And of course, igwaman kitang greeting from Cristina Ostique Beglilio. Sana dakol ka pa matabangan, Sir Nonoy. God bless you. Dakul pa po, Miss Christina. Thank you po. Salamat po sa Thank you support. po. And syempre po, si Marlon Abitan Baliber. Believer. Wow, Marlon Believer. What a believer. Maray na aga po, Kuya Noy. Abang gayon po dyan. Salamat po. Invite me po ika. Kung pwede ka, just feel free to visit us. Yes. Inihali man kay Miss Yolanda Abarrientos. Morning po, sir. Salamat po sa naitulong niyo sa amin. Yan. Salamat din po, Salamat, Mama Morning Yolanda. po. And hali man, kay Girly Castro. I-tour mo man daw po ako dyan, Kuya Noy. Sa Sige. Magtuto Farm. Sa Magtuto Farm. Sige Yes. po. Just text us po. Wow. Magsabi ka lang po. Tayaon kami duman. Yes. We'll join you. Alright, we also have a greeting from Ramel Morales. Sabi niya man, enjoy driving po, ladies. Ay, nag-enjoy Yes, po talaga sobrang kami. Grabe. Enjoy Mga reckless driver. And syempre si Ziza Rina. Magayunan po. Thank you po. Thank you. Thank you po. Inihali man kay Miss Janet Nalag Solip. Gayon po kan place. Iyo talaga. Magayunan Yes, po we talaga agree. naman. Sa Magtuto Farm. And hali man, kay Ray Sabeniano. Oh, bistado ko yan. Si Ay, Kuya po? Ray. Kuya Ray Sabeniano from Calabanga. Oh, wow! Hello Good morning po. po sa mga taga Calabanga. Sabi niya man po, good morning po. Full support po kami igdi sa Magiring Calabanga sa Benyano family. Wow. Thank you, so Kuya Ray. supportive. Thank you. Thank you po. And hali man po kay Chris Camarote. Sabi niya, wow, magayon ang farm mo, Kuya Noy. Nakakahaling stress po. Makapasyarman daw po dyan. Welcome po. Anytime, Miss Chris. And syempre po, kay Rowena Relucano. Maray na buhay, Kuya Noy. Thank you. Thank you, Maray na buhay man po. Rowena. Thank you po. Hali man kay Miss Cristina Ostique Beglilio. Beglilio ulit. Beglilio. Siya ata Wow. ulit Yes. yan. Sabi niya, marahay na buhay, Sir Nonoy Magtuto. Perming nagdadangog as nagdadalan from Bonbon, Zone 1. Hello Wow. po Thank you po sa mga taga-Bumbon, kay Very Mayor supportive. Embot. Thank you so much po.
And of course, hali man kay Miss Shirley Flores, Sir Kuya Nonoy Magtuto. Pwede po ba mag-apply? Taga-punas ng pawis niyo po. Napapagal po ako para sa'yo. Maganda po ang lugar. Isang PA. Pwede po. Dahil bago ka magpunas ng pawis, magpasyal mo na siya duman. Taring mahiling lang. Ma-enjoy niya rin ang farm. Magtuto. Yes, kay Shirley. Thank you, Shirley. And hali man po kay Beverly Vilmar Areglo. Marhay na aga Kuya Nonoy Magtuto. Salamat sa pagtataonin marhay na buhay sa satong kadistrito. Thank you po. Thank you po. Salamat po. And syempre sa kay Rosita Bordeos. Senior citizen here. Hello po sa mga Senior citizens here. Hello po. Hello po. Ayan, inihali man kay Ramel Morales. Wow, ang sasarap naman po ng foods. Enjoy eating po sa inyo. Yun talaga. Ayun. Nag-enjoy po kami sa pakakanik Kuya Noy. Every eating time is a feast time in MBN. And iniman po hali kay Diana Rose Candelaria. Have a nice day, Sir Nonoy. God bless po. God bless us all po. God bless us. Thank you, Diana. We have a greeting from Eliza Martiliano. Sabi niya man po, good morning po, Sir Kuya Noy, from Naga City. Hello po sa mga Senda si taga-Naga. Taganaga. Hello. And syempre po kay Jomar Colina Bracero. Shout out, Sir Noy. Shout out! Hello, Jomar. Thank you, Jomar. Mas dakol na paradalan, mas maugma ang sa tuwing MBN, syempre. Tama ka dyan, Kuya Noy. And speaking of kaugmahan, Kuya Noy, ngunya na aldaw, May 18, 2024, ang day 1 kang sa tuyang 3D 3D Fest. Fest. Nagiging Yay! ngunyan sa Naga City Grandstand. Yay! Wow! Super exciting man yan, Miss Iris. The first ever Magtuto 3D Festival celebrating music, food, and talent. Yay! Dapat talent, dapat yawang ka na dyan. Yes! Food ako yan. Music. Pwede na Kamong duwa. Yan. Ipipilit. So mga kadistrito in our 3D Fest, let us experience the harmony of flavors, rhythm, and artistry. And bako lang po sa kaugmahan, asin na selebrasyon, mataw man kita ni mga darakulang papremyo aratyan ng mga sa mga madaralan. Yes. Kaya mataw kita ng brand new motorcycles. Wow. And iba pang mga papremyo. Yan, abangan po nindo yan. Kaya see you there, See you mga there. ka-MBN. See you there, mga ka-MBN. Kadakol din kitang mga sorpresa as in mga papremyo sa satuyang mga avid fans. Kaya dapat dainin da palang pasun ang satuyang episode for today. Yes, of course. Tamang-tama ka dyan, Miss Iris. Tamalay nindo, kamuna ang sunod na manggagana nin 3,000 pesos cash prize sa satuyang trivia question for the week and gift Yay. certificates sa satuyang mga top sharers and top fans. So mga ka-MBN, bago kita mag-proceed, may special segment kita Kuya Okay, Noy. So may alright. kupanon lang po kami sa Yes, luwas. we'll Oh, be back sige, for sige. Go, go, this go. special segment. Alright. We'll be back. We're excited. Where's the gifts? Ready ka na? Special segment natin. Happy birthday to you! Aba! Happy birthday to you. Okay Nice, nice. Happy birthday to you. Okay na. Nice, direct. Nice. Blow your candle now. Wow. Wow. Wow, thank you so much. Wow, na-surprise ako doon Nice, thank you. Birthday, Kuya Thank you. Happy birthday, sir. Thank you so much. Wow, thank you sa buong MBN family. Thank you so much. Direct Ninoy, thank you so much. Wow. Nagulat ako dyan Hindi ko in-expect Birthday. Wow, may regalo pa. Happy Talaga? birthday to you. Oh my God, thank you so much. So Thank you so Kuya much. Noy, nagtatapos. Bago Sige. mo Yung sorpresa. gift, i-explain mo muna. Kasi may mga meaning in it. Okay. Ganun kinakabahan ako dyan Binibigla nindo ko Miss Iris. Miss Iris, go! So yan, Kuya Noy, ang gift ko sa imo, kasi naisip ko, you have everything na talaga. You have everything. Kaya
Ining gift ko, wine, is a symbolization na you're aging like a fine wine. Wow! Yes, Wow. talagang Fine mas wine. nagpupogi kada nagdadagdag ang edad. And syempre, we wish you all the best man, Kuya Noy Permi. Thank you so much for giving us a lot of opportunities, for considering us, and for always including us sa mga plans mo. Kaya nagpapasalamat kami kasi your existence is really a blessing to our lives. Kaya salamatan po. Yeah. Thank you so much. Thank you so much. Wow. Thank you so much. I-open ba ni Kuya Noy? Siguro. Wow. Wine. Okay. We'll drink to that later. Yeah, thank you so much, Iris. Alright. So next naman po ako. Actually, sakitan mo na ako maghanap. Sabi nga ni Miss Iris, Kuya Noy has everything. No. Well, I have the MBN family. So ang gift niya kay Pepper. Kuya Noy, I think magagamit mo siya, Kuya Noy, sa mga special events and special occasion. Si Cake, minamita na ni And Cake. this color, parang pag naiiling ko ang color na ni, ika ang naalala ko. Mhm. Kasi ang symbol niya parang it's purity. Mhm. You have pure intentions, not just sa mga Aww. kadistrito but sa gabos ng MBN Candy. So Thank thank you, Kuya you, Noy, thank you, for thank you. possessing such pure intentions for us. Sa kuman, Kuya Noy, ma-agree na din ako sa sinabi ninda. Nasakitan din ako. Tagaro, Kuya Noy has it all. Masakit talaga maghanap gift sa mga lalaki, Diyos ko. Pero, ining gift kong ini, Sir Noy, naisip ko yan, saro iyang massage oil. Oh! Di ba? Kasi, Wow. pakatapos mo, syempre, naglilibot ka sa buong distrito Right, ta. right. Nakakapagal din. Totoo Kaya yan. pakatapos mo magkampanya, yan. Yan, okay. Mamutan pati. Wow, thank you so much, guys. Thank you so much. Happy birthday, Sir Wow, Noy! thank you so much. So at least a Wow, thank you so much. Grabe, di ko na araw ang sasabihin ko, pero wow, magmahon. Thank you so much. Thank you so much, guys. Happy birthday. Direk Ninoy, thank you so much, Direk Ninoy. Siyempre sa buong sa cast ng MBN family. Thank you so much. Wow. Makakanta na ako. Sige na, tabaga. Mapaybi panindo ko. Lemon joke lang. Alright. Na-surprise me man talaga. Sobra. Happy birthday, Sir Noy, and we are all grateful for all of your help and guidance to us all. Thank you so much po. Thank you po, sir. Thank you. I should thank you all. Maugman. I mean, nagulat ako talaga. Dahil ko na-expect. Grabe. Surprise segment man talaga. Success. Yes. Success and success. Galing. Alright, so kaya mga ka-MBN, daiman ka mo maglipat min channel, tamabalik pa ang Marhay na buhay with Kuya Noy. All roads lead to the 3D Fest 2024. Experience the harmony of flavors, rhythm, and artistry. Save the date, May 18 and 19, 2024 at the Naga Grandstand. Abangan kung si Sai ang pinaka-enot na manggagana sa 3D Fest Inter-Town Dance Contest, Inter-School Cheer and Dance Competition, and Battle of the Bands. Makakaibahan man ang bandang Silent Sanctuary and Sunkissed Lola. Mas ma-enjoy pa kamo bako lang sa concert experience kundi pati man sa brand new motorcycles na ipapanao sa 3D Festival. Admission is free. Magdalan, makiugma, manggana. 3D Fest 2024. Hatod sa Indo ni Kuya Nonoy Magtuto. Save the date. See you there, mga kadistrito.
Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.sbmmktgsolutions.ph. Patay na buhay with Kuya Joy! Pag-abot sa karantahan and sa performing arts, daiman mapahuri kitang mga Bicolano dyan. Yes, kadakol namang mga Bicolano ang nagtaong onra sa Pilipinas sa paagi kantibay sa performing arts. Tamang-tama ka dyan, Miss Iris. Daiman talaga matatawadan ang talent kan mga Bicolano. And mas magiging special ang episode na ini dahil sa satuyang guest. Pero before kita sa iyang mag-interview, Satuya munang dawagon ang performance live niya here sa Satuyang MBN Studio, multiple gold medalist in World Championship in Performing Arts in America. And syempre, The Voice Philippines first runner-up, si Miss Carmel Collado. Yay! When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors, stolen moments that we still as a curtain falls, stolen moments that we still as a curtain falls. It'll never show it on my face. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street and you kiss me on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. When you're with him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, know this, we got hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. Don't wanna hide this away to the world of our love and naked. I'm living for the day someday
dance floor. I wish that it could be like that. But can we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Cause I'm yours. Why can't it be like that? Wish we could be like that. Okay, Carmel. Ang hapot ko sa imo, anong age ka nag-start mahilig magkanta? I started singing when I was siguro po 1 or 2 years old. 2 years old pa lang? Opo. Pero po, nahubog ko po siya nung 3 years old po ako. Nag-join na po ako sa mga singing contest po. Pero hindi po ako masyadong sumasali po sa amateur singing contest po. Kasi hindi po pasok yung age ko. Pero po, nagko-compete po ako sa mga school, ganyan po. And then, nakuha ko po yung pagkanta ko po sa side po ng mother ko. Wow. Yung lola ko po kasi is kumakanta na po talaga siya. Sumasali po siya. Ini-imagine ko sa sabi mo nag-start kang 1-2 years old pa lang. Siguro sa pag nag-iibi ka, ang ibi niya, itong ibi. May harmony din. May harmony. Ang galing naman. Ang ganda. So si mama matibay man magkanta. Opo. Pero siyempre, mas matibay si Carmel. So, ang bonding din dong tolo, magkanta. Oo po. Pero po yung tatay okay, ko po, ganyan. hindi naman po siya masyadong kumakanta po. So Siya pag hindi po yung nag-iibi tatay ka, nagkakarantahan na sa nakamu. Ang pag-aling sa imo, kinakantahan ka rin. Nice, galing ha? Ayun, Carmel. So, syempre, as musicians or as tao, may mga ritual tayo kung bago kita mag-ibon ng nerve-wracking performances. So, please tell us something na how do you prepare for a performance or a song number? First po is, nag-rest po talaga ako. And then, before and after po ng performance, hindi po dyan mawawala yung pag-pray ko po. Kasi hindi naman po ako magiging, sino man po ako ngayon kung hindi po dahil dun sa gift of talent na binigay ni God sa akin. So, hindi ko po siya makakalimutan. Nag-ask po ako sa kanya ng help, na i-guide po ako sa bawat performance na gagawin ko nice. po. And aside from that po, ginagawa ko po yung mga vocalizations po. So nag-undergo ka ng formal training? Yes po. Ayun Bako lang, aside from hilig lang, talagang, tama. Oo. So, yun po. Galing naman. Oo. Alright. So, Carmel, we are amazed na nagpo-perform ka, hindi lang locally, but internationally. So, can you tell us about your journey in WCOPA or the World Championship of Performing Arts? Paano nag-start yung journey mo? Kumusta yung journey mo? Saka kung saan. Kasi Kung nangyari. saan Oo, ganun. no? Nag-start po siya, actually po, yung pag-audition ko po, hindi po talaga siya planado. Nasa Batangas po kami. Then, yung tita ko po is nakakita po ng mga post sa newsfeed niya po na may pa-audition nga daw po yung WCOPA sa Lipa, SM Lipa. And kami po, nakastay po kami sa Malvar. So, 1 hour po yung biyahe papunta. So nagkataon lang, niya ako maduman. Yes. Wow, talaga. It's a destiny. Yes, oo po. And then, yun po, hanggang sa nakapasa nga po, ang dami pong mga nag-audition din po ng mga magagaling. And nag-start na po yung training. Ang nag-train din po sa amin, si Manong Jed po. Yan po si Manong Jed. Before
before po kami makalipad po sa California po. And yun po, thank God, sa journey ko po doon. Actually po, nag-compete po ako, birthday ko po, July 16. Wow. Gift of God. Birthday ko po siya. And then, yun po, nakakuha po ako ng 7 gold medals and 7 plaques. So ano yun? Like, ang kakompete mo, mga foreign din? Yes po. Okay. Pero may kalaban din po akong taga-Philippines din po. Pira ka mo at that time? Oo. Hindi ko lang po alam. Ang alam ko lang po, 79 countries po. Wow! Galing. Nice talaga. So ano yun? May champion, runner-ups, or like... Yes po, meron po. Pero ako po, nakapasok po ako hanggang semifinals po. Ang Pero galing. binigyan po nila ako ng to give me parang mag-recording po. Yung nagbigay po sa akin nun is yung nagbigay din po kay Manong Jed po. But hindi ko po siya kinuha kasi meron po akong taping po para sa The Voice po. Kasi after, pag uwi ko po dito sa Philippines po, may taping na po kami para sa The Voice. And, How? Yes. and hindi ko din po kayang iwanan yung family ko po dito sa Philippines. So, mas pinili ko po dito. Galing. Oh. How young are you now? I'm 16 years old. Grabe. At the age of 16, nakaka-proud ka ng Maray Carmela. Since gano'n nabanggit mo naman si mga ibang awards mo, kung igwa ka pang ibang awards na gustong i-share sa mo, na nakuha mo sa WCOPA, i-share mo sa mo, and ano man sa mga opportunities na nakuha mo after that competition? Kasi ito si start na sa Yes. WCOPA, WCOPA. right? Oo. Opo, yun po, nakakuha po sa 7 entries ko po, which is open, rock, R&B, So, world, dakol pala. OPM, opo, OPM, and 7 po siya, nakalimutan ko na po yung iba. Pero nakuha ko po 7 gold medals and 7 plaques po. And during that time, anong age mo? 11 po. 11. 11 years So, old. nangyari yun before The Voice? Or The Voice Opo. muna? Before The Voice po. Before The Voice. Oh, doon ka talaga nag-start. Talented. Yeah. Anong favorite genre mo? Yes. R&B po, saka rock po. R&B and rock. Wow. As in rock, like, Yes. I wanna rock! I want to rock! Kaya naman, genre mo po yun. Soft music na naman. Soft music. Anong favorite R&B song mo? Like, most favorite? Yung kinanta ko po ng sing-offs po, yung kay Aretha Franklin pong Respect. Wow, chance siguro pasample ginamit Yes, kita. nakapasample ka. Grabe. So yun, sobrang strong ng personality mo doon. Ayun, so Miss Carmel, what makes you proud to be a Bicolana or a Filipina singer? Aside po sa mga magagandang puntahan po dito sa I like kung paano po ako sinusuportahan ng mga kapwa ko po Bicolano po sa mga achievement na naabot ko po sa buhay. So I'm very thankful po and I'm really proud po talaga, not just only as a Bicolano but also as a Filipina po. Grabe, pero ang mga hapot ni Alex, gano'n pang Miss What makes you a proud Bicolana? Oo, pang Miss Universe. Pero alam mo, bako lang siyang talented, pero matibay siya magsimbag. Matibay talaga. Background threat ini sa Indo. Iti-train me na siya. Yeah, i-train na. Pwede Yes, mag-beauty queen, di ba? okay lang naman po, pero ask po natin yung tatay ko. Kailangan yung Si Mama muna, si Mama. Hi kay Daddy at Mommy. potential. So yan, ano ang best na advice sa imo ni Bambo at that time na yaong ka duman sa show ninda? Ang pinaka natatandaan ko po is yung sinasabi yung loosen up po. Loosen up, okay. In every performance po na gagawin ko, tanggalin po yung hiya and ibigay po lahat ng best na kaya mo pong ipakita, na alam niyo po sa sarili na kayang-kaya niyo po. Hindi pwedeng magpakita ng parang parang nanghihina ka po sa pinanghinaan ka po ng loob. So kailangan niyo po talagang ipakita na may tiwala ka po sa sarili. Yes. But also sa Tama. family. And actually, Carmel, napapanood kita during The Voice Kids. Kasi super fan naman ng The Voice Kids. So, di ba nakarating kang grand finals, Yes, right? po. So, in the grand finals of The Voice Kids Philippines, naging trending ang performance mo with Coach Bamboo. So, can you tell us something about Yung this? Let It Go yan, di ba? Yes po. Ang galing. let it- Anong kasi, what year is this? 2019. 2019. Oo. Yes.
Hindi ko po inaasahan na magte-trending po siya. Pero grabe din po yung mga nangyari sa amin. Kasi yung Let It Go po, hindi po talaga yun yung kakantahin namin. Chosen song. Before po namin yun mapili, binigyan po kami ng mga choices po na song. Ang kakantahin po sana namin is Beauty and the Beast po. Pero, parang feel po namin na parang same lang po yung genre nung sa other team po, which is kay Coach Sarah and kay Coach Leia po. So, we've decided po na parang let it go na lang po, but ginawa po namin siyang rock. So, yun po. And then, nag-match din rock naman version po. ng Let It Go. Grabe, paano ba yung ginibo? Let it go, let it go! Grabe mo araw yan. Si Kuya lang talagang. Pero thank God po, nag-match din naman po kasi same din po kami ng genre ni Coach Bang. Actually nga po, nung blind audition pa lang po, hindi po wala po talaga siya sa pipiliin ko siya. Kasi before po, tinatanong na po kami ng mga staff kung sino daw po yung pipiliin Yes, namin. siyempre gusto mo na trabaho. Ang sinabi ko lang po si Coach Leia or si Coach Sarah po. But then po, ang umikot lang po is si Coach Bamboo. Siya lang po talaga yung umikot. So, yun po. I'm very happy naman po kasi siguro po plan din po yun para sa akin. Destiny talaga. Saka ito nga ning Faith, gusto mo rock. So si Bamboo talaga bagay din sa iyo. And hindi mo mahalata kasi sobrang soft ng speaking voice niya. Yung rock yung genre R&B. Kaya Ano kantong yung piece mo during audition mo? Between walang ninyo. Grabe. Napanood ko yun. Ang halos 1 million views or 2 million views na yun sa YouTube. I really Hindi ko po kasi pinapanood yung sarili ko. Ini-imagine ko naman ang pag-ibig niya kan 2 years old pa siya. Rock siya eh. Ang ibig niya. Pero may tono, no? na-train. Okay. Ayan, so Miss Carmel, ngunyan, igwa kitong prepare ng mga photos nin mga music icons. So sa kada music icon, tawan mo man kami nin lines kasi yung mga Ito na, favorite songs from these singers. As in lines na, like, makakanta niya? Yes. Wow! Galing, sige daw, sige. Masample Testing. siya. So, Simulan Okay, natin number 1. kay Miss Whitney Houston. Whitney Iyon. Sige daw. Go, Carmen. Parang na-pressure Ako muna natin mainit. siya. Whitney Houston. Pero ang best version ko, Whitney Tyson. Hindi ba yun? Okay, Whitney Houston. Let's hear it from Miss Carmel. You're a winner for a lifetime. If you seize that one moment in time, make it shine. Give me one moment in time. I want to. Grabe, nakakasupog siyang katay. Nakatukaw pa yan, ha? Dahil pa yung nakabuelo. Gusto mo mag-ikot, I want you! Sobrang effortless yung pag-irit niya. Binigla lang kita ni Grabe. Carmen. Daog ta si mga judges at sinda kay pon mag-ikot kita kataid ta si Miss Carmel. Grabe galing naman. Wow, more sample. Exciting. More sample. Okay. Next music Miss icon. Celine Dion. Oh my gosh. Talagang heavy yan. Birit talaga. Sige daw. When I was young, never needed anyone. Making love was just for fun. Those days are gone. All by myself. Don't wanna be all by myself anymore. Don't wanna live. Grabe. Dahil ako, gusto ko na ako magkurahaw. Kaya lang mapuputulan ako litin. Galing Yung naman. facial expression niya, sobrang relax lang Ayun niya. nga. Parang effortless lang. Sabi ko sa'yo, naghahali ang boses ni Carmel. How do you control that? Ang vocal, Pag-aalaga lang po talaga. Pero actually, hindi ko naman po masyadong naalagaan yung Ako nga ni, sabi sa ko kang ni mama,
may potential ka man. Si Kuya Noy talaga. Nagpalakakan kayo kung sinanlag. So, namanaot pa na yan. Ano mo yan, Miss May? Dahil ako naglangkaw, nanaot pa din ako yung boses. Kaya, mama, mami, si dad, papa, alagaan po din ng boses ni Carmel. Dahil magpalakakan sinanlag. Kaya sige sa daw, mga next gusto maging pa. singer, ay magkakansinan Dahil lang. magkakansinanlag. Then, syempre, we have Michael Jackson. Wow, Michael Jackson. Wow. Heal the world, make it a better place for you and for me in the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place. Adyan lang kita. Bakit naman? Ano lang, no beer. Lumilit lang kita. And of course, we have the last one. I think but her not most best. favorite. Oh yes, si Coach Coach Bamboo. Actually, kayo ko po siya gayahin. Sige, sige, game. Am I real? Do the words I speak before you make you feel that the love I have for you I see no end? If you look into my eyes, don't you know the world could die and everything may lie. Say you share and cry. Grabe. Bayan ako masabi. Hindi ba kayo nagkita ni Coach Bamboo kasi nasa Legazpi siya last time? Oo nga po. Hindi kayo nagkita? Tibay, man. Pati boses niya, sigurado nagulat siya kaya na kaya mong i-impersonate ang ano. Yes, kung madadalan man ni Coach Bamboo. Lagot ka, Carmen. Yo. Mas magay na version ang kanta ni Carmel. Kay Coach Bamboo. Grabe, talagang super tibay si si Carmel. Kaya siguro mahagad kami sa imong kuyan, anong pwedeng advice mo sa mga gusto man mag-arog sa imo as a singer? First po, kailangan niyo po maging very thankful po. Kailangan niyo po siyang i-share yung gift of talent na meron kayo. Wag niyo pong ikakait po kung kani-kanino yung gift of talent na meron po kayo. And also, yung sinasabi ko po, wag pong magiging mayabang. Kasi yung career po, if ever pumasok po kayo sa music industry, yung career po is anytime pwede po yung mawala. Kasi I know po na madami na din pong mga magaling na singers po. So, yun lang po, wag po masyadong mayabang and also alagaan po yung voice na meron po. Kaya maswerte kita, subago na daw nagsabi nga ni si Rain, kung sakaling gusto mo mag-beauty pageant man. Yes, we're willing. Yeah, willing, very much willing to help. And guys, kaya ngunyan, ikaw man, magpatukdo ka naman ngunyan. Music ka naman ka naman. Coach Carmel. Galing naman. Alright, so ano man ang gusto mong message na ipaabot sa imong mga fans na Carmel Natics? Wow, Carmel natin. Carmel Natics. First of all, ang gusto ko pong pasalamatan is yung family ko po, especially my mom po. Na palaging nandyan kasi siya po talaga yung nandyan para sa akin. Also my dad po. Pero po, ang palagi ko po talagang kasama is yung mom ko po since yung dad ko po is my work po. And also sa lola ko po and sa lolo. And sa lahat po ng mga naniniwala sa kakayahan kong kumanta. Maraming salamat po. Especially nung nag-start pa lang po ako, nandyan na po kayo para sa akin. And also thank you po sa lahat ng mga prayers and sa pag-support po sa akin. To the journey of W Copa, The Voice, and till now po. Thank you so much. Wow, galing. Sa magtururugan, pira ka mo? Mag-isa lang po. Solo ka lang. Wow, galing. Princess ka talaga ni Mother. Grabe naman. So what's Kaya, gabos next na talent for namana mo na sa imo na. Napunta sa kanya Napunta na. sa kanya. So curious lang kami, what's next for Carmel? Like may mga plans. competition ba? Or For now po, more on guesting po ako kasi po nagfo-focus din po ako sa pag-aaral ko po. I'm that's actually good. in grade 11 po, mag-grade 12 po next school year po. okay. So, Taking up what? Senior high. Senior high. Senior high. Senior high tapos sa college. Ayan. College Yes. po, po. Ano plano mo mag-college? Ipupursue mo ang Anong course? ano mo?
ang career Pwede naman as a singer? po, oo po. Pero ang kukunin ko pong course is BM po, Bachelor of Music po. That's good. If ever po, magtuloy-tuloy po yung career ko, yun po yung kukunin ko. Galing. Okay, baka gusto mo, naghahanap ka ng producer or ano, Wow! Pwede kayo Sure mag-offer. na. Ang MBN na mag-given with Coach Ninoy. Di ba, Coach Ninoy? I'm Coach sure Ninoy. he's very much willing to guide ano yung sa imong ko yan. Yes. Alright. So, mga ka-MBN, I am sure na excited ka mong madangog ang boses ni Carmel, and since birthday week na ni Kuya Noy, may special song si Carmel for Kuya Noy. So again, let us listen to our W Copa champion, Miss Carmel Collado. Yay! Happy birthday to me. Happy birthday to me. This is for you, Kuya Noy. And again, happy birthday po. Hey, sa thank you. Thank you. Music, please. Yan masakit na part, yung pagpupuan. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you want. There's an answer. If you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. Then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. It's a long road when you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find love if you search within yourself, and that emptiness you felt will disappear. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. Lord knows dreams are hard to follow, but don't let anyone tell them away. Hold on, there will be tomorrow. In time, you'll find a way, and then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. That a hero lies in you. Yay!
also to Searchlight Artist Management, headed by Direct Ninay Reyes. Thank you po! Thank you, Carmen. Thank you! Galing. Pero kasi bago feeling ko, hinehele-hele na ako. Thank you po! Grabe, galing. Congratulations. Thank you po! And thank you, salamat sa naging part kasi kansa mo yung showing episode mo niyan. Sa satuyang mga masunod na episodes, as in maabot ng mga bulan, makakaasa po kamo na padagos po ang satuyang pagpaugma as in pagtaong inspirasyon sa satuyang mga kadistrito. Ini ang satuyang tampok na istorya para sa Wish Ko Noy segment this episode. Dala ng tapo ini. Joel Rodriguez po, taga Pagdaykon, Mabolo, Zone 3, Mabolo, Naga City. Kan May 15, 2022. Parang naglabo lang sa mata ko. Nakakasilag pa, ma'am. Parang anino lang ang pagiling ko sa tao. Dahil ko naman nailing ang mga nalawgon niya. Aram naman ni Kap na talagang dahil ako nakakailing. Linistan ako, inot ni Kap. Oh, okay na, kalakaw-lakaw na. Nagada, ato-ato na ka mga estudyante, mga haki. Oh, kamo pong may ilang po sa mata, kaya perara na po kamo dahil nakamatakot. Ta importanteng makailing na kamo, siring sa kuya, nakailing na ako. Sobrang kaugbahan ko. Dua, sabay ino perara. Sobrang pasalamat ko kay Nonoy Magtuto. Kung bako sa iya, di ako maoperara. Siya ang ulog ng langit talaga sa muya. Dakol pa kita tatabangan ng mga kadistrito this episode. And dakol pa kitang mga istoryang dapat abangan digdi sa programang Padagos na Mataong Paglaom, asin Inspirasyon. Kaya dai po kamo maglipat ng channel and ng radio station. Tumabalik pa ang Marhay na Buhay with Kuya Noy! All roads lead to the 3D Fest 2024. Experience the harmony of flavors, rhythm, and artistry. Save the date, May 18 and 19, 2024 at the Naga Grandstand. Abangan kung si Sai ang pinakaenot na manggagana sa 3D Fest Inter-Town Dance Contest, Inter-School Cheer and Dance Competition, and Battle of the Bands. Makakaibahan man ang bandang Silent Sanctuary and Sunkissed Lola. Mas ma-enjoy pa kamo bako lang sa concert experience kundi pati man sa brand new motorcycles na ipapanao sa 3D Festival. Admission is free. Magdalan, makiugma, manggana. 3D Fest 2024. Hatod sa Indo ni Kuya Nonoy Magtuto. Save the date. See you there, mga kadistrito! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event?
Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Maray na buhay with Kuya Noy! We are back sa MBN. Mga kadistrito, ini ang satuyang winner sa satuyang episode 12 trivia question last week and ang mga lucky sharers ta kan satuyang episode link. Mga kadistrito, ini ang maswerteng nanggana ng 3,000 sa satuyang episode 12 trivia question. Ini po si Girly Castro. Mga kadistrito, ini ang mga masiswerteng nanggana ng 500 pesos na nag-share kang sa tuyang episode 12. Ini sina Ja Harokhok, Mayan Vidal, Jaya Porteria. Halaton lang po ang apod kan sa tuyang MBN staff kung papaano makiklaim ang sa indong mga cash prizes. And syempre, congratulations sa mga ka-MBN! Yay! Alright! Ako po si Wally Bibigtas, taga Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. So, ini pong prize po na gagamitin ko ni para sa pagpaayos po kan sa kong harong. Sa yan po, maugma po ako po ang napili bilang nanggana sa programang ini ni Kuya Noy Magtuto po. So, sa mga paradalan dyan po, asin mga taga-suporta po kay Noy Magtuto po, liwat po, tigaan niyan po kamo na dalan asin mag-abang kada Sabado alas 8 ustong alas 9 po. Mag-abang po kamo hanggang po matapos po ang live ninda po. Asin magsimbag kang mga ihapot po manungod sa mga pinag-urulayan po kang ano. Salamat po. Salamat po din po kay Sir Nonoy Magtuto ta ako po napili na manggana sa pa-prize na iniyo. Asin sa mga natabangan niya nagpapasalamat po. Sana po liwat pong mas magdakol po ang matabangan po ni Sir Nonoy Magtuto. Salamat po. Maylin Urbano po. Tagalarma po, sir. Magagamit ko po ni Sir di sa kang aki ko sa eskwelahan po, pambayad po sa ngunya na finals po, sir. Thank you po, sir. Kuya Nonoy Magtuto po, dako lang tabang na po ni Sakmuya. Sa gabos po nagsusubaybay kay Sir Kuya Nonoy Magtuto po, magsubaybay lang po kamo sa Facebook niya and mag-subscribe po kamo and mag-share po. And syempre, dito man dapat palampason ang episode na ini kung mayo ang satuyang episode 13 trivia question. Yes, so mga ka-MBN, ang satuyang trivia question for episode 13 is, anong international competition nanggana ang satuyang guest this episode na si Miss Carmel Collado? Okay, A. letter A. Asian Championship of Music. Letter B, Filipino-American Battle of the Arts. Or letter C, World Championship of Performing Arts. Again, ang satuyang trivia question ay, anong international competition nanggana ang satuyang guest this episode na si Miss Carmel Collado? A, Asian Championship of Music. B, Filipino-American Battle of the Arts. Or C, World Championship of Performing Arts. Yan, sa mga nag-aabang, dapat Yes, na yung mga ka-MBN. MBN. Yes, Alright. dahil may kahaputan na ang satuyang trivia question, mga ka-MBN, bali na kamo, just type sa link kang satuyang episode the letter of the correct answer, space name, space address, and space contact number. Again, letter of the correct answer, space name, space address, and space contact number. Okay. And of course, sa satuya man ng mga radio listeners sa OKFM, Bossing FM, Idol FM, and DWIZ FM, pwede man kamo manggana, just text your correct answer, space name, space address, and space contact number and send it to this cell phone number. It's 0998 562-9923. Okay. Again, text your answer to 0998-562-9923. Alright, kaya tutok lang pirmi sa indong favorite Sabado Kabarkada. And also, we have more surprises and prizes to be given away. Kaya dapat pag alas 8 ning Sabado, aga, dapat MBN
time na! Tama, Kuya Noy. Kaya day po maglipat ng channel, tamabalik pa ang Maray na Buhay with Kuya Noy! All roads lead to the 3D Fest 2024. Experience the harmony of flavors, rhythm, and artistry. Save the date, May 18 and 19, 2024 at the Naga Grandstand. Abangan kung si Sai ang pinaka-enot na manggagana sa 3D Fest Inter-Town Dance Contest, Inter-School Cheer and Dance Competition, and Battle of the Bands. Makakaibahan man ang bandang Silent Sanctuary and Sunkissed Lola. Mas ma-enjoy pa kamo bako lang sa concert experience kundi pati man sa brand new motorcycles na ipapanao sa 3D Festival. Admission is free. Magdalan, makiugma, manggana. 3D Fest 2024. Hatod sa Indo ni Kuya Nonoy Magtuto. Save the date. See you there, mga kadistrito. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Maray na Buhay with Kuya Noy! Nagbabalik po ang MBN. Since ang episode tango niyan tungkol sa satuyang mga performing artist, since igwaman kitang sarong performer sa satuyang studio ngunyan, haputun to si Miss Alex. Miss Alex, syempre nagkakanta ka, aram niyang gabos, matibay ka man na performer. So kung i-describe mo ang episode ta ini for today, anong kantang madededicate mo for us and for this episode? Thank you, Miss Iris. Para sa ko, siguro, my heart will go on na lang for this episode. Kasi our hearts will continuously go on to give our MBN, mga kadistrito, the support and of course, the inspiration every episode. Baka may gusto kang banggito na tao kung kasi mo. Mayo po. Mayo. For the general. For MBN talaga. For MBN. Alright. For MBN. Yay. Ayan, alright. So I think let's Sige hear daw. it from Sample! Miss Alex! And syempre, our very own Stevie Wonder. Ayan, mga ka-MBN, here is My Heart Will Go On for you all. With Stevie Wonder. Let's hear it. Every night in my dreams, I see you.
Punta kaniyo ay nakakahili mga kanta. Lalakabay na kayo. Pinuuna ni Carmel, grabe. Yes. Thank you so much for that, Miss Thank you Alex. din po. Grabe, tough act to follow si Miss Carmel. Pero naitawid ko naman mga ka-MBN. So, ayun. Talagang pag nag-i-enjoy ka sa imong pigigibod, daita na mamalayan ang paglipas nin oras. Tapos na naman ang satuyang episode this Saturday. Yes, Miss Alex, talagang from Miss Carmel to Miss Alex, talagang matitibay na performance ang nahiling tangon yan. And kada episode, nagiging mas special yan sa tabang kan sa tuyang mga valued partners. Kaya bago kita magpaaram, sa tuyang pasalamatan man ang sa tuyang mga valued partners kang MBN. Salamat po sa SBM Marketing Solutions. Yes, Soledad Restaurant. Siyempre, Soledad Restaurant. Yes. Of course, Bora Hot Resto Bar. And sa Togawe Cove Resort. Yes. And maraming salamat po sa Indogabos. Salamat po. And syempre, date naman paglingawan ang satuyang mga netizens. Thank you so much sa online universe sa pagdangog and sa pagsuporta sa MBN and of course sa satuyang mga radio listeners. Thank you so much po. Thank you so much po. And salamat pa po sa tuwing mga avid listeners sa 95.1 DWIZ FM, 104.7 Bossing FM, and 105.5 Idol FM, and syempre ang 97.5 OK FM. Inipuan sa tuyang programang sa indong istorya, ang Bida. And programang Strictly Good Vibes Only. Programang mataon ng inspirasyon na sin motibasyon. Programang madangog sa saindong boses asin opinyon. Programang padagos ang pagirumdom na dapat pirming marhay asin totoo para sa marhay na buhay. See you all next week again. Digdi lang yan sa Marhay na Buhay with Kuya Noy!